Hello everyone. So ngayon ang gagawin natin is che-check natin yung example number 5. So yung is yung computation natin, che-check natin yung current dito. So gamit ang isang software tool. Okay, so dito is again meron tayong 6 resistors at dalawang applied voltage. So che-check natin yung current dito. So again sa computation natin, yung current dito is 2.48. Tapos dito is 2.25. Tapos dito is 0.23. Tapos dito is 0.29. So dito is 0.23 din kasi magka-series sila nito. Tapos ito ay basis sa computation natin is negative 0.06. Okay, check natin. Okay, so dito is, ang lumabas is 2.48. So, tama naman. So, dito, isa uh, pinaka-ito natin is 2.25. So, 2.48 minus 2.25, ang sagot niyan is 0.23. At uh, pareho silang magka-series dito. So, tama naman. So, dito naman is 0.29 yung pinaka-I3 natin. So, pag binainus natin yung, yung 0.29 dito sa 0.23, ang sagot dyan is negative So, dito is nakapositive na siya, no? Kasi, ni ang ginawa ko dito is yung polarity niya is teenage ko na. So, kung mapapansin nyo, matatandaan nyo sa circuit, yung negative dito, so, uh, nandito yung negative, tapos nandito yung positive. So, ngayon, ang ginawa ko dito kasi ay uh, teenage ko na yung direction at yung polarity. So, positive na yung naging sagot. So, ito na yung pinaka-correct direction na nangyayari sa circuit. So, kung mayroon kayong nakitang negative, ang gagawin nyo lang is change nyo yung direction at yung polarity. Okay? So far, tama naman lahat ng computation natin. At uh, okay naman siya gamit ng isang software tool. Nalaman natin yung tama. Okay? So, yun. So, that's it.